tayo ay mag-unboxing ng CopperMask, the very trending, viral, sikat, ever famous CopperMask. Okay, so isahan na natin. May dala ko pang gunting. Okay, ang gunting. This is CopperMask unboxing. Taran! So, eto na po siya. CopperMask. Siya po ay vacuum pack, vacuum sealed. So, talagang safe at malinis. Hindi kagaya ng ito, pag bumibili ko ng surgical mask, naka-plastic lang siya na ordinaryong plastic. Hindi mo alam kung niripack lang yon or baka ano. So, ito talagang naka-vacuum sealed siya. So, you will feel it's really safe. Okay? So, buksan na natin to. Talagang may baon ng gunting. So, eto po siya. So, ganito po siya. Ito po yung pinaka-film. Ito po yung pinaka-cover film. Actually, may naka-double yung ito, yung ano tawag dito. Basta ito yung copper film. So, naka-double siya. Anyway, this copper film is infused with copper, which is highly recommended for viruses, because viruses, madali silang mamatay dito pag dumikit sila sa copper surface. That's why ginawa nila ito. So, may kasama siya. So, ito yung fabric layer. 10 piraso. Ito siya. Washable po ito. Ito din washable. Mamaya papaliwanag ko sa inyo kung paano siya i-wash. So, ito ilagay natin ang holder sa tenga. Ganito po siya. So, sa paglagay nito, i-insert nyo lang po siya dito sa butas. Ganyan. May nakita akong nagpaliwanag siya paano gamitin. Ang ginawa niya, inikot niya pang ganon, which is I think not correct. The proper is only like this. Okay? The other side. Insert mo lang ulit. Ay, ang sarap ng hangin, fresh air. Ang lakas ng hangin dito sa park. Dito kami sa park, early morning. Okay. So, yan na siya. So, dito ngayon, dito lalabas ang iyong ventilation. So, madaling huminga, unlike other mask na nasusuffocate ka. Kasi, yung ibang mask, like dito, bumili rin ako ng cloth mask. Pag sinusuot ko to, hirap akong huminga, nasusuffocate ako dahil meron siyang parang ordinary foam sa loob. Hindi ako makahinga na maayos. So dito, makahinga ka na maayos. So ganyan po siya. So try natin isuot. So, ayan po. So dito, oo, talaga nakakahinga. Tapos ito ngayon, na-adjust mo siya for snug fit. Na-adjust yan. According to your, o kung saan ka komportable, pwede mo siyang i-adjust. So, you can loosen, you can tighten. So, that's the very good thing also about this CopperMask. So, ayan, napakadaling gamitin. Masarap gamitin, napaka-lightweight, parang walang suot. Ang daling huminga, promise. Napakasarap suot. I can breathe easily. Very comfortable to use. So now, dito naman tayo sa because unlike dito, pag sinuot mo to, pag
sinot mo to, meron dito, tapos dito, tapos pag nagsuot ka pa ng salamin, dito, pag nakasuot ka ng eyeglass, magpapag siya dito pag ito suot mo, or yung ibang ordinary cloth mask. While in here, pag suot mo to, hindi siya magpapag pag ikaw ay nagsusuot, pag meron kang eyeglass. Because andito yung ventilation niya sa ilalim. So, walang fog na mangyayari kung naka-eyeglass ka. For example, dinala ko ang aking blue light eyeglass. So, pag suot mo siya, okay. Yan, okay siya. Dito. So, now, dito naman tayo sa filter layer. This is non-woven, washable. So, per filter, bawat filter, you can use 3 times. So, let's say you use today, in the evening you wash, and you can use also, and you can use again tomorrow, and then tomorrow on the night you wash again, and then you can use on the next day. So, it's like, 3 days and 2 nights you wash. So, it has 10 filters, plus meron isa dito. So, it will take you 1 month to use 1 box of CopperMask. And also, sa paglalaban nito, you just need to, like liquid soap. And then, ibabad nyo lang siya, tapos rub nyo lang siya. Even this one, is copper film. Dip nyo lang siya sa soap water, rub ng konti. Don't do like yung kukusutin na parang naglalaban ng damit, kasi madadamage yung kanyang infused copper. And this one also baka siya mo. And then after that, banlawan nyo, tsaka nyo ihang. Ganun lang kasimple. So, 1 filter, 3 gamitan. Gamitin nyo ngayon, laban nyo sa gabi, tapos kinabukasan, gamitin ulit, laban sa gabi. So, means 2 labahan, 3 araw na gamit. After that, pwede nyo na itapon. Pero kung hindi kayo araw-araw lumalabas ng bahay at gumagamit ng mask, so it will last more than 1 month. Kasi sinasabi lang na 1 month kung continuous everyday yung ginagamit. Pero kung madalang yung gamitin, madalang kayong lumabas na mag-mask, so it will take more than 1 month. So that's the good thing about it. So this is the very daming artista gumagamit, politician, mga sports, basketball player. So yes, and napaka-trendy niya. Lakas makasosyal dahil. So ganyan siya. Dito adjustable. Okay. Ganyan. So, this is the CopperMask. Thank you guys. Pumili na kayo. Pumili na po kayo. Ilalagay ko sa baba ng video ang link on how to order online. So, you will get your own CopperMask. Thank you guys. Bye. Like and subscribe also my channel. CopperMask.